kami, pag-compare natin tong Active Foundation versus True Flex Skin Balm ng ECN ko. This one retails for 699 and this one retails for 599 pesos. May nag-request lang sa akin na pag-compare ko tong dalawa to. But again guys, magkaiba po tong dalawang product na to. This one kasi, yung Active Foundation nila, as is lang, funda talaga siya for the face lock, mga te. But this one naman is skin balm, multi-use siya. So let's talk about it. Start tayo dito sa kanilang skin balm. Multi-use ito guys, and gustong-gusto ko talaga itong ginagamit. As in, why? Kasi pwede siya gawing pang primer, pwede siya gawin para ma-enhance lang yung skin mo. And pinaka-favorite ko na use nito is spot concealing. Consistency niya is very velvety, very creamy. Pero once na nag-set na siya sa face nyo, nagiging powdery siya, which is legit. True talaga yung claim nila na yun. So ayan guys, so ganito yung consistency niya. Very creamy, velvety talaga siya. Pero super lightweight lang nito sa face. Ang gamit ko na shade is Fawn. And this one, available siya sa 12 shades. Ang dami, diba? Maganda rin siya ang gawing pang base. Like for example, bago nyo ilagay yung skin tint nyo or yung mga foundation nyo. Nakita nyo guys, so na-enhance na talaga yung complexion ng skin ko. And ito yung sinasabi ko sa inyo na gustong-gusto kong use niya. Spot concealing. Nakita nyo guys yung dark spot ko doon kung paano niya na-cover. Grabe, di ba? Perfect na perfect to for oily skin, mga te. And what's special about dun sa skin balm nila, infuse ito guys with ceramides and rosehip oil na nakaka-help para ma-hydrate yung ating skin and para ma-protect yung ating skin barrier. Besh, this is with and this is without. Ang ganda, di ba? Hindi ko pa na-i-blend yan ng maayos, ha? Okay, now let's move on sa kanilang Active Foundation. Available ito sa 27 shades, di ba? Grabe ang easy. But anyway, I'm using the shade NL2. Guys, hindi ako mafunda na tao. Alam nyo yan. Lagi nyo nakikita sa Get Ready With Me ko. Skin tint concealer, yun lang ang ginagamit ko. But this one, I really like. Consistency niya guys, so very runny. Infused kasi ito with hyaluronic acid. So very hydrating siya sa skin natin. Kabilang side ng face ko mga te, very buildable ang coverage na to mga te. Nakita niyo naman o, parang skin-like lang siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo na sobrang lightweight niya lang and sobrang dali niya i-blend at ma-absorb ng skin mo. Hindi niyo na kailangan i-blend ng sobrang tagal. Nakita niyo yung finish? Sobrang smooth ng finish. Alam niyo ba yung foundation na to? Infused din siya with different types of vitamin B na nakaka-help sa anti-aging effects because of its antioxidant properties. Ayan mga sis, oh, matatapos na tayo. Okay, ito na yung comparison. Dito si Skin Balm and dito naman yung Active Foundation nila. As you can see, mas malala talaga yung coverage ng kanilang Active Foundation. Pero guys, ha, ilalaban ko si Skin Balm because as an oily girly, talagang ang hinahanap ko is yung mga powdery yung finish para hindi ako mag-oiled up agad. So ito mga te, nakita nyo, dry na siya agad but this one, medyo malagkit pa siya. So it's best if gagamitin mo yung foundation, iset mo rin siya with loose powder or pressed powder para hindi ka mag-oiled up agad. So that's it for this review. Sana nagustuhan nyo. Sobrang nagustuhan ko both of this product pero ang madalas ko dalang ginagamit itong skin balm nila. So that's it guys. I hope you like it. Follow for more.